Hi sa mga ka-member ng SSS, may good news po tayo. Dahil pwede ka nang makapagbayad ng inyong loan gamit ang Payment Reference Number ng SSS o ito ay tinatawag na PRN. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang step-by-step process kung paano gumamit or kung paano mag-generate ng PRN para makapagbayad ng inyong loan. Kaya tumutok ka lang sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung paano ang proseso. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. Ang pagbayad ng loan gamit ang Payment Reference Number o PRN ay para lamang sa individual members. Ito ay ang self-employed, voluntary, at OFW. Ang kagandahan guys sa pagbayad gamit ang PRN ay magdi-display kaagad or magpo-post ang inyong binayad para sa inyong loan. Para sa Step 1, Get PRN. Para sa Step 2, Pay with PRN. Step 3 naman, Payment Notification and Posting of Paid PRN. Saan po ba pwede makakuha ng PRN? Sa Step 1, narito po ang Get PRN through the following channels. SMS or email. The SSS shall send PRN loans billing notices through your registered mobile number and email address. Then, simply present the PRN to the tellering counters or compliant collecting partners upon payment. At pwede ka rin makakuha ng PRN gamit ang my.sss account in the SSS website. At pwede ka rin makakuha ng PRN sa may SSS branches, sa may self-service express terminals, e-centers, at over-the-counter. Paano naman makakuha ng PRN gamit ang inyong my.sss online account? Kailangan nyo lang gawin ay mag-login sa inyong my.sss account. Enter your user ID and password. Then, tick the box beside I'm not a robot. Tapos, click mo lang yung submit. Pero kung wala ka pang online account sa SSS, i-click mo lang ang link sa itaas para sa tutorial kung paano gumawa. At kapag nakapasok ka na sa website ng SSS, i-click mo lang ang RTPL. Ito ay sa may tab banda para makapag-view ng active payment reference number. At sunod para sa step 3, by default, the amount to be paid portion is equal to the amount due. You may edit the amount to be paid by keying in your preferred amount. Important, you may choose to pay an amount more or lesser than the amount due, but it should not be more than the amount of the outstanding balance. Paalala lang guys na may lalabas po dito na error message kapag nag-enter kayo sa may amount to be paid na field ng amount na mas mataas sa may inyong outstanding balance. Kaya make sure kung ano ang inyong outstanding balance, yun lang po ang nilagay ninyo sa may amount to be paid na field. Kapag okay na at kapag tapos na kayo mag-edit, i-click nyo lang guys yung save all para ma-save ang changes ng inyong data. Ang system guys ay magpo-prompt ng message kapag na-update na po ang inyong mga data. Kapag okay na at updated na ang inyong data at na-save nyo na po, i-click nyo na yung PRN para ma-view at ma-print na po ninyo ang inyong modified na PRN. Next step, kapag na-click nyo na yung PRN at ganito na po yung lalabas guys. Tapos ang kailangan nyo lang gawin is i-make sure na tama lahat ng mga details at double check nyo na rin po yung pag-enter nyo ng amount kung tama. Kapag okay na, i-click nyo lang po yung print button at kailangan po dalawang kopya yung ipiprint niyo dahil ito po ay isa sa payor at isa rin po para sa SSS. Kapag okay na at nakapag-print na kayo, pwede na kayo pumunta at makapagbayad na sa SSS branches with automated tellering system. Pwede rin sa may RTPL, compliant SSS collecting partners. Ito yung mga banks and non-banks.
Una na rito ang Asia United Bank, Bank of Commerce, China Bank Corporation, CTBC Bank, Metropolitan Bank and Trust Company, Mitsubishi UFJ Financial Group, Philippine Bank of Communications, Philippine National Bank, Rizal Commercial Banking Corporation, Robinsons Bank, Standard Chartered Bank, United Coconut Planters Bank, at UCPB Savings Bank. At kapag okay na at nakapagbayad ka na, antayin mo lang po ang iyong payment posting notification. Ito po ay magsasend sa registered mobile number ninyo na nakalagay sa SSS at sa may inyong email address na nakarehistro sa may SSS. Ganun lamang kadali guys kung paano magbayad ng loans using your PRN. At paalala lamang guys na ang impormasyon na ito ay nanggaling mismo sa SSS. Ginawan ko lamang ng tutorials or video para lubos po ninyo itong maunawaan. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka naman sa aking YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell para maging updated sa mga bawat upload na video. Kung ikaw ay may mga katanungan pa, mag-comment lamang sa comment section ng aking YouTube channel. Maraming salamat po.